Surat Al-Quraysh. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Liilafi Quraysh. Isang malaking tulong at biyaya ni Allah sa mga Quraysh. Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Aming hinayaan na makapagbiyahe ang mga sasakyan nila sa taglamig at sa tag-init nang walang anumang pangangamba. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Kaya't marapat na sumamba sila kay Allah, ang tagapagtangkilik at tagapangalagang Panginoon ng tahanang ito. الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. Na nagkaloob sa kanila ng pagkain laban sa pagkagutom at katiwasayan laban sa anumang panganib.